buddies, this is Vince of Sauté in Sweet Corner and welcome back to our channel. Today we are going to cook a pasta dish and trending siya ngayon guys sa TikTok, pero wala akong TikTok account. But my cousin in the Philippines sent me a video of this dish. Thank you, Kasche. This is called Feta Pasta, a no-meat healthy pasta recipe. Bagay na bagay sa mga nagda-diet. Hindi ako yon because I love meat. And it's now very popular in Finland. So this is also my first time to try this recipe. And I saw some videos. They're using different kinds of noodles. But I prefer to use fusilli noodles. Kasi wala lang. Gusto ko lang yung mga spiral shape na noodles. Masarap siyang kagatin. So, wag na natin itong patagalin guys. Dahil excited na rin ako kung anong lasa ng pasta na ito. So, samahan nyo na ako. So, taste buddies, first, kailangan muna natin lutuin ang ating noodles. So, ito yung aking spiral noodles, no? So, meron ako ditong hot water. Luluto lang natin siya ng mga 7 minutes. Hanggang maging al dente ang ating noodles. So taste buddies, habang hinihintay natin na maluto ang ating noodles, mag-move na tayo sa ating susunod na step. Sobrang dali lang to guys. Mi-mix lang natin lahat ng ating ingredients. So sama-sama lang siya together. So unahin natin ang cocktail tomatoes. Then ang ating garlic. Then ang ating olive oil. At meron ako ditong dried, ano ba to? Oregano. Mukhang masarap tong dish na to dahil may cheese. Isa din sa favorite kong cheese ang feta. Then season natin siya ng salt and pepper. Then, saka natin ilalagay ang ating feta cheese. So guys, tatanggalin natin yung water niya. Kasi may water to eh. Then, saka natin ilalagay yung cheese dito sa gitna. Doon sa video na nakita ko, isa lang yung nilagay nila na cheese. Pero ako gusto ko dalawa. Abusado ako sa cheese. Para mas cheesy ang ating feta pasta. Oops. So yung cheese natin, lalagyan pa natin siya ng oregano sa ibaba. Then olive oil. So guys, nag-preheat na ako ng oven sa 200 degrees Celsius. So i-bake ko lang siya ng mga 30 minutes. So see you. So taste buddies, nandito na tayo sa ating susunod na step. After 30 minutes, ito na ang result ng ating cheese and feta cheese and ang ating cocktail tomato. So, itong garlic, so ipipress natin siya. Tapos kukunin natin ng kanyang balat. And ang bango ng amoy. Ang lakas makasosyal lang amoy niya. Grabe, ang sarap. So yan, okay na yung ating garlic. Then press nyo lang. So nakita ko sa video, pinipress lang nilang ganyan. And yung cheese din, ipipress lang nila. Then mix it well. But pinaka tomato sauce nila yan.
Kasama yung cheese. Cheese together. Wow, ang sarap na itsura niya. As in. So simple. Cocktail tomatoes, feta cheese, oregano, dried oreganos, salt and pepper, olive oil, and voila! Yummy. Then, pwede na natin ilagay ang ating noodles. And meron ako dito guys na fresh basil. So, lagyan lang natin siya dyan. So, mamimitas lang ako ng mga fresh basil dito. Kakalbuhin ko siya. Gustong-gusto ko yung lasa ng basil sa pasta. Ang bango. So simple, yet healthy. So, yan. Kinalbo ko na yung aking base. Mix it well. So taste buddies, ito na ang ating feta pasta. Excited na akong matikman dahil first time ko lang siyang ginawa. So thank you ulit sa video, Che. So try natin siya kung talagang masarap kasi trending siya talaga sa TikTok. So yan. Tikman natin siya. Daming cheese. I love cheese. Masarap to sa sa French bread, garlic bread. Gusto ko yung lasa niya guys. Napaka-healthy. Yung nagko-complement yung lasa ng basil at saka yung feta cheese together with yung cocktail tomatoes. Iba yung napaka-simple pero napakasarap na dish. Try nyo guys para malaman nyo rin kung gaano kasarap tong kinakain ko. So, hanggang sa muli guys. Thank you for watching. Until my next yummy recipes. Bye! Ang sarap. Eh? Ba't ganito to? Kahit mo lang karne, masarap siya. Yummy. Kaya,